Palutang-lutang at wala ng buhay nang matagpuan ng isang 76 anyos na lalaki sa dagat sa barangay Kabkab, San Andres, Catanduanes. Alas 10 ng umaga kahapon, Nobyembre 2. Kinilalang biktima na si alias Boy, magsasaka, residente ng parehong lugar. Ayon kay Police Major Francis T. Tabo I, hepe ng San Andres Municipal Police Station, isang opisyal sa naturang lugar ang nagpaabot sa kanila ng sumbong hingil sa nadiskobring bangkay. Agad naman daw nila itong nirespondihan katuwang ang mga tauhan ng Philippine Maritime Unit at Philippine Coast Guard. Lumalabas naman sa kanilang investigasyon na aksidenteng nadulas ang biktima sa kanyang kinatatayuan habang umiihi na nauwi sa insidente. Malapit sila dito sa may pier na luma at may nakakita daw na bata na parang na-slide ito sa pier at saka hindi na nakita. Yun, hindi naman sabi ng bata, nakala ng bata, andun lang naman sa baba. Kaya probably yun po ang kausa kung bakit nalun. Lumalabas rin sa isinagawang investigasyon ng Rural Health Unit ng San Andres na pagkalunod ang sanhi ng pagkamatay ng biktima. Usually, during barangay visitation, sinasabi natin yan in general na pag nag-inom, magtira ng pang-uwi at magtira para nasa tamang ayos lang tayo. Hindi yung, siyempre, pag lasing ka na, pag lulung ka na sa alak, talagang mabawalan tayo ng balanse at hindi na nga natin alam kung ano ang ating direksyon. Kaya yan pa isa pa yan sa pinagmumulan ng kaguluhan sa barangay. Nakaburol na ang biktima sa kanilang lugar. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.